Lights on, lights off. Lights off. So, matulog. Sige nga, subukan mo. Lights off. Sige, si ma'am muna. Anong lights off man, ma'am? Pero dali na. Ayokong Baon lang. Makatulog ka, pagkag nasa ilahin, ma'am. nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa. Si Maroy. Nabisto na ikaw, ma'am. Ikaw, ma'am. Ano mo? Lights off day, ma'am. Lights off. Oh, yawo. Inanagay ka ngit-ngit na, ma'am. Basta kuhan. Basta nasa ilahin po. Ang puso, lapit na Ikaw, ma'am. Lights off. Anong lights off, man? Nagbitaw sila. Bet mo, lights off. Lights off, get pindot. Gusto kayo magtago-tago, ma'am, no? No! Bakit papilitin ka? Wala na ba? Ano, Felix? Sige lang. Oo. Okay, maroto. Dito tayo magdugay. Kaya wifi. So, what's up guys? Welcome back sa ating channel, no? So, naradali sa Plaza Valencia. Legit kid siya, guys. Diligid masilbi. Wala kayo dalang partner ng napita kayo. Kita naman sa palibot. Halos kita ng tao na partner, guys. So, kami isang kameraman. Wala kayo mga partner. So, kung basig na may mga igagaw diha o mga barkada nga pre. Ikaw na yun. Salamat guys, sila guys. Oh, partner taon guys. So, kami yan eh. Ay na, video kay masuya kita samutan na guys. Pero sige lang, kay mag-interview ko rin dire. Parang na to kung natay may interview, no? Sige, let's go! Ang lights on, ang lights off, kanang matulog. Lights on. Lights on man, ma'am. Ay, ano? Hindi naman ano. Kita lights on kay ano? Dili mo magkuanan basta ano, off ang light. Pwede na. Lights off o lights on kung matulog. Ha? Lights on. Lights on. Ikaw, ma'am. Anong lights off man? Kahit ko ano na, hindi kami natin makita. Ikaw, ma'am. Naman, ma'am. Bata ka mga Di ka maadlo ka mawala siya, ma'am. Santon Plus Herbal Capsule. Lights on o lights off kung matulog. Lights off. Anong lights off, ma'am? Wala makatulog. Makatarong ko siyang tulog. Kada naman guys. So, ma'am. Lights on, lights off. Anong lights on man, ma'am? Ako kakatawag kuan. Ay, kuan ka na. Ay, bugo. Maadlo kag dili naman siya makita, ma'am. Para to. Ma'am, sa yung ganahan, ma'am. Lights on o lights off? Kung matulog. Lights off. Lights on. That's why I'm talking to the girl in Ma'am. the mirror. Para ko pero di maklarang ebidensya. Sana all. Hey, charot! Dili naman siya maklaro, ma'am. Ha? Dili naman siya maklaro. Di klaro ko, glow in the dark, man god. Basta glow in the dark, maklaro, John. Lights off. Ma'am, matulog. Talagang may sa demonyo ka eh. Sige nga, subukan mo. Lights off. Lights off. Kanong lights off man, ma'am? Para dili sila.
Para di silaw niya. Silaw kay tanaw-tanawon ma'am kay katapad silang duha. Okay ra ma'am. Okay na. Lights on, lights off. Lights on. Kung matulog ka? Lights on. Oh, lights on daw siya ma'am. Kasi, ano man ma'am? Para makita ang palibot. Wala ba tayong chicks dyan, mga idol? Cheers! So, eme. Manyag-hayag kayong kamaturan ma'am, nga wala ka mo. Anong kailangan kong gawin? Give up. Lights on o lights off? Kung matulog mama, tulog. Matulog ba, matulog. Kanang. Kaya nga ma'am, kaya nga nung lights, ano? Lights off. Lights off, ganong lights off man ma'am? Di mo ko katulog ko sa isip ko. Pwede na. Una na sila, hindi po ka katulog ma'am. Di mo ka-relate ako kuya yan. Sa'yo mong gusto ma'am, lights on o lights off? Kung matulog ma'am, matulog. Lights out. Lights off, ganong lights off man ma'am? You know I'm gonna get Hindi ka na kumain. Wala na po kakatsada yung pamina ma'am kung mawala siya. Oo. Pangit yan! Okay rin. Apil kita ano sa bimbro ka po na. Kung sa'yo mong gusto ma'am, lights on o lights off? Kung matulog ba, matulog? Lights off. Lights off. Anong lights off man ma'am? Kaya ka nang kahayag. Init na bigla. Sana all. Undag na na sila yun ma'am, minanap ko gangit-ngit. Ala, ala, Alisa. Anong lights off man ma'am? Kung matulog na, one man good. Pag lights off, sana mo katulog. Pag lights on, di ba kabantay mo ka ng mag-feed mo ka ng chicken? Di ba kailangan ang piso butang ang suga para mo init? Kung tao pa na, syempre init ko na siya. Init ng balensaw niya, magpahayag pa ka di sa No? Patay no? Ako ma'am kay kaya kung pagkain kamaturing nga walay kami, mga di po ko ganahan o kaya. Anong kailangan kong gawin? Huwag kayo iiyak. Isa mong gusto boss? Lights on o lights off? Lights. Kung matulog, matulog. Matulog. Lights. Lights off. Lights off. Lights off. Ngayon lights off man. Hindi ba ka? Para kuan ba? Para dili kita na tumakuha ng kuan. Pwede maglaro ang kuan. Laro ang kamaturan nga wala ugid mo. Ang puso, labis na nasaktan. Huwag kayo iiyak. Oh, shoutout kay kuan kay John Collins Gangs. oh, sige ka. Tinawala. John Collins Diasis. Okay. Karon, Support lang mo niya, support. karon pagkatalon na ni siya. Kung sa'yo mong gusto, lights on o lights off kung matulog. Karang lights off kay Kay Arang dili maklaro. Bebalan. unyag dili na nung siya maklaro. Wow ni padulungan musulod. Sana all. Ma'am, pakita sa kanila ma'am. Ali, na yung ikaw may pinakagwapa ako nakita sa flash na karon. Okay, kung sa'yo mong gusto, lights on, lights off. Di ko naman akala. Lights on. Kung matulog ba? Kung matulog ka? Kung matulog ka ba? Lights off. Lights off, ganong lights off ba? Ano
wala ko. Ikaw at ako'y hanggang wakas at tayo ng dalawa. Lagi kang laman ang isip ko. Nabitin ba kayo? Please like, share, and subscribe. Don't wait for more upcoming videos. Thank you! When the people know feel when I hit it every time I see a beat. I hate it, dedicated, and nobody give a fuck about the rules. Eat it, get a plums, I'm a two, I'm a cool. When we get the snow boo, when I spend the next skate, I didn't fuck